Good morning mga katutski. Tuwing merkado. Ngumprami para sa tiyan. Malit bugas mga katutski. Yung buntag niya tanan ya sa mga followers sa YouTube o sa Facebook, mga solid viewers na to ya, shout out sa inyong kanan. Okay, maghulak may grilla. Muna malapit ya mga katutsi. Grabe kainit. Sip. Okay. William.
trabaho nun. Pabugnaw sa may kanina, pabugnaw. Kaon sa amig. Nung sa may pugnaw. Kaya grabe kainit sa gawas. Wala pa? John, Milisyo. Kamusta? Kasabnok. Papugnaw sa may mga katuski. Hello. Hello, hello. Naloy mo? Naloy mo? Duha lang, duha. Papugnaw ta mga katuski. Grabe, kainit sa gawas yun. Ay, kami mamalit sa mga dari mitikuan, dari mitig batsuyan. Halo-halo. Ang muna nga suket eh. Fast food. Fast food. So, ganyan pinamaungaan. Ganyan pinamaungaan nga ko. Sa kanan. Namin sa Kurium lagi ang mga cellphone. Sabon. Pwede lang daan. Random. Sir, kaon na. Bagshoy, halo-halo. Ako na isang nagatas. Isang kilong sugar. Isang nagatas. Hindi ginukuan, diba? Halo-halo. Basta init mo po yun. Mahal na mo? Uwi kayo trabaho sa balay. Ha? Uwi trabaho sa balay. Tagaan ka mo. May trabaho pero wala pa matrabaho. Trabaho ka naman. Pwede rin mo? Lumbo. Ano ba? Ito.
Inom na saan? Ate, aka. Sunod ako palit mo. Yan okay na. Tira lang ito. Ito siya. Ito no? Ha? Oh, pare. Sir, halo-halo mo. San Miguel mo dapit ya. Tapos hindi ko. Ah, dito pa dahil mo dapit na Bibian. Dito. Tungod din eh. Ha? Tungod din eh. Ah, Silingan tungod mo, silingan mo. Babaw mo sa iya gamay. Ay, babaw mo gamay. Hindi na mga kuha nagtubig lang. Ubus man. Dili mo pero diha mo lagi magbahagi ka sa Lagi sa babaw mo. kalsada oh. Diha gid-agi la tungod. Pero okay naman. Ay, pero taas na. Madam, dali madam. Oh. Ma'am, that's your halo-halo dali ma'am. Oh. Dali ma'am. Dali mo. Ma'am, dali ma'am. Oh. FB friends. Simula sa FB ko. Bobo. Yung bobos. Yubo. Nabaliktad ko ba? Yo-op. Yo-op.
May coke na itong gamay. Coke. Ito, score. Sa? Itong plastic wala. Ako kaya ka dito. One lang yan. Ano mo nga to? Gano'n, kaya ka dito dun. Baka nangayaw cellphone ba? Ay, sige. Pinakabuok. Saraguro kayo. Hindi na saraguro. Pila mo din? Kapit ko no, 195. Ito, sabi ko. Ano mo kuya? Nilagay sa man. Sabi niya, kalapit na. Uyo? Ang gabi ta. Tangan mo ba? Ako, duha. Ano ano? Keluar ito na. Okay, tapos kayo. Ito na manami. Salamat kayo. Ano ito? Dito. Ada. Sini dito. John, ito sabi. Gusto mo ito mag-trail? Wala pa? Sunod na lang. Kamong kauban sa trail zone. Si Junjun nga milisyo. Ilan ko to sa unang tupalit. Ang sarap para sa balay. Isa man. Ay, gagala dito. Lalong gati na. Okay mga katuski, laos sabi sa kuwan sa sulod sa merkado. Tuwing malito para sa panibalay mo. Tao na sa Karoy. sa may Gray Plaza mga katuski. Dito ngit-ngit kayo ang video. Okay mga katuksi, dahil sa puputo ha. Okay. Usod sa mga sunod-sunod kasi. Mag-isod ko dito. Mag-isod ko pag-video na dito nun. So sige mga katuksi, bye. At nga na mo kanunay ka suporta sa akong vlog. Bye mga katuski, God bless sa inyong tanan.